38 anyos na rider patay matapos sumalpok sa concrete barrier sa Calasiao, Pangasinan. Tutukan yan sa report ni Russell Simorio. Nasawi ang 38 anyo sa si Francis Rivera matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa concrete barrier sa National Highway ng Barangay Mangkup, Calasiao, Pangasinan. Ayon sa asawa ng biktima, pauwi na sana si Rivera galing sa trabaho nang mangyari ang aksidente. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay. Sobrang sakit yung pagkawala niya. Kulang po talaga alam. Bigla lahat ng katrabaho niya na bigla din po. Kabilang sa mga naulila ng biktima ang 12 anyos na anak. Masakit sa loob mo pero tanggapin mo na lang ta. Wala ka nang magagawa. Nandyan na yan eh. Kita sa amateur video na ito ang ilang individual na nakahandusay sa gilid ng kalsada sa tabi ng nakatumbang motorsiklo sa Barangay Ubong, Basista, Pangasinan. Ayon sa pulisya, sumalpok sa puno ang sinasakyan ng tatlong magkakaibigang biktima. Dead on arrival sa ospital ang isa sa mga angkas. Mabilis sila. Lumundag ngayon yung motor, tapos yung nasa likod na backrider yung namatay. Kumewang-gewang hanggang napunta na lang sa gilid at humangga sila sa puno. Nagpapagaling ang dalawa pang sakay ng motorsiklo dahil sa mga tinamong sugat. Sinusubukan ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng biktima. Paalala ng otoridad na mag-ingat sa pagmamaneho para makaiwas sa aksidente. Kasama si Henry Domisil, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.